you okay? Okay. You can plap with me in the classroom. Okay? Okay. Paturukan mo ako niyan, turukan mo ako niyan. Paturukan mo ako niyan, turukan mo ako niyan. Tayo sa likod, doon tayo sa likod. Tayo na sa likod, doon tayo sa likod. Wait till you see the. No. Look at the top of his head. Look at his head. No. Tried it. Turuan mo ako niyan, turuan mo ako niyan. Please, turuan mo ako niyan, turuan mo ako niyan. Okay, doon ka sa likod, doon ka sa likod. Doon sa likod, at huwag ka malikod. Yo, ikaw! Stop chasing people. Kay kung dili na dyan sa imuha, pwede makasakuan na unsa day ka. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, is somebody to you. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, is somebody to you. Ay sa direct, cut. Naunsa ka, oy? Natunok ka? Anong iisa man ni imong PL? Natwork naman na. Iisa man ni ang PL hinuon. Ibi ani binuang ang audition. Naunsa man ni siya, oy? Di, pawasan na bi, panawas rin. Next, sabi next. Insa ni siya, oy? Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa ba? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Ay de celo, ba't tinggal sulo, Ay, hapit naman sa DI election, no? 2022 na. Kulbaan na sa daan mga boys. Kanira bang mga babae, masabay ra ba ni sa mga kandidato? Kusog kay mo saad. Takulan kay mo tuman. All I wanna be, all I ever wanna be, yeah, is somebody